kayo. Hindi nga. Tao kayo ng tao, talagang masusuka kayo. At yan, baga. Oo, matino na ako. Ayun, sa usapin na. Dahil sa tagi niyan, narama ko, mahal na mahal ka ni Emma. Oo, mahal na mahal ka na. Kahit galo ka. Ano yan? Kahit. Pwede na yan. Ubus yung ano. Ito masasabi sa inyo, ang tamis nyo. Correct. Sweet na sweet. Tamis-tamisan. Do, ginubos mo. Itong na lang. Luto. Hindi na. Sige. Dahil sa mga inutong bang ko, balik mo. Saan ba yan? Hindi, ganyan. Hindi, Adrian yun. Ano mo yung text sa akin na ano, diba? Ang sabi? Dahil dyan may nag-text. Kung ikaw, kung ikaw, kung ikaw, puro kung ikaw, hindi ko na mabasa eh, lasing ako eh. Tama na. Ito. Ito na. Lagyan ito mo. Ito, lagyan mo. May baso lang dito. Madre ko. Ano, pakimasin. Sabi mo ah. Huwag yan. Doon sa kanal. Ito. Ito mo gano'n. Ang bae. Araw sa loob. Yun na, bahay mo na rin yun eh. Mar, may pasok ka pa, Mar. Hindi, wala na. Ano oras? Pasok sa pera. Pare-para sa pala tayo. Pwede ba ako matulog dito, Jay? Kaya naman ginaso, marami naman ako sa'yo. Oo, matulog na ako. Ay, oo, hindi na rin ako. Pero doon kaya mo ba ka na dyan? Oh, ha. Maganda kasi ma'am, pag one-on-one na lang eh. Jess, kaya ba tayong dalhin na ito, Jess? Kaya kang dalhin yan. Kaya kang dalhin yan. Jess, ano, Jess? Meron kasi masas sa kampe, no? Sabay-sabay pa kayo. Sabay-sabay pa kayo. Hindi mo na ako dito. Hindi na matulog na ako. Rana ako. Rana ako. Rana ako. Sinuli. Ganyan, ganyan. Ganyan, video ko. Sabi mo, Jomo ko. Video, te, tamis-tamisan. Kala ko nakaling. 1, 2, 3, kiss. Ikaw na nga. Ang dami na tapat yan. Ayup, ang sarap. Kaya master ang Sabay, isa pa. 1, isa pa, te. O, sige, sige lang. 1, Mar, isa na lang, Mar. 1, 2, te, harap ko naman dito, te. 1, Hindi ka ba yun? Itaklong. Bago pang manalo niya, may computer ka sa pakal. uy, 1, 2, kiss. Yan. Ayup. Ito na lang sa bahay.